Pag-usapan natin yung isang ano, yung isang ah, uh, ah, uh, mahilig sa bulaklak. <laughs> Bakit mahilig sa bulaklak? Paro-paro eh. <laughs> Paro-paro bukid. <laughs> Ay! Senator Cheese, anyari sa'yo! <laughs> inaway mo na lahat ng ano, kaalyado mo dati. Ito recently, inaway, hindi man niya inaway. Uh, ah, binatikos niya si Senator Bato de la Rosa tungkol doon sa ROTC. Yun yung topic natin kahapon. So, yan. Binatigos siya sa ROTC. Tapos kanina, binatigos niya si, ano, yun nga, yung tungkol nga doon sa flooding. Bakit daw mas malaki yung flooding budget kumpara sa DA? <coughs> dalawa yun eh. Si Grace po tsaka si Cheese, Cheese Escudero. Meron pang, is, meron pang isa or dalawa pa. Nakalimutan ko lang kung sino sila. Hindi, si Risa Ontiveros ba yun? Tsaka si Coco. Parang hindi yata. Pero basta may dalawa pa. Ito. Ito ngayon di si presidente binanatan si presidente binatigos pala si senator Bato binatigos eto pangatlo si VP Sara binatigos na rin pero bago natin puntahan yan as usual mga kutsero magka shoutout muna tayo sa mga ibigan natin sa Sedwin Okay, so kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, Belgium, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Mag <laughs> Mag-download -ano, mag ng Sendwave. Gamitin niyo po si Sendwave para sa pagpadala niyo po sa inyong mga mahal sa buhay. Download nyo lang ang SendWave app. Gawa kayo ng uh, account at lagay nyo yung bank account details. At pwede pwede na kayo magpadala sa GCash, sa uh, mga pawn shops at iba't ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo po ang promo code na Coach Janet, eh, makakuha pa kayo ng karagdagang $20 na free credit. Kaya gamitan na po si SendWave for all of your remittance needs. Eta, sabi niya, Escudero on 150 million peso debt confidential funds. What are we protecting our students from? the hell? What the hell? Ay, Skyflake, salamat sa yung uh, super chat. No, nagutom tuloy ako, Skyflake. Tira na naman. Alam niyo mga kotse, eto, may, may bala ko ng topic. Ah. Hirap mag-diet. Ah. anyway, pag ganyang usapan. Anyway, sa Tagalog, tungkol sa 150 million peso debt and confidential fund, saan natin pinoprotektahan ng mga kabataan? <laughs> Agoy! let say read yung article Sabi ni, ano, Senator Cheese Cheese Senator Cheese Escudero <sighs> ah, na lang. Senator Cheese Escudero wants to hear why the Department of Education asks for 150 million in confidential funds the questioned amount is contained in the proposed 2024 national budget or sa NEP National Expend Expenditure Plan the request made him curious what are we protecting our students from What is this for? I would like to know. Saan <laughs> gagamitin? Sa kilay mo po, Senator Cheese. <laughs> Kamusta naman ang threading yarn? <laughs> Kamusta naman ang threading? <laughs> anyway. <laughs> kilay yarn. Teka, <laughs> balikan lang natin ang kilay ni Senator. Ayan ano? <laughs> ang, ang ayos eh. <laughs> ang ayos ng kilay mo, Senator Cheese. <laughs> Take it as a compliment. Ay, naka. Ay, naka. Ah, tuloy natin. And remember, this is DepEd. This is not the Commission on Higher Education. Sabi na eh. Sabi na dito nila dadalhin yung ano eh, yung batikos patung patungkol dyan sa ano eh, sa, saan ba to? Sa uh, confidential funds eh. Dito talaga nila dadalhin yung ano, yung uh, batikos. Vice President and Education Secretary Sara Duterte defended the recommendation by saying, that education is tied to national security. Totoo ho yan. Sinabi ho yan ni Senator. With regard nato, to the confidential BP. funds, we leave it to the decision of Congress, the House of Representatives, and the Senate. Uh, basta kami nag-propose kami. Iiwan namin sa kanila ang decision. Why is it important for the DepEd, ma'am? Uh, because um, education is intertwined with national security. Napakahalaga na we mold uh, children who are patriotic children who will love our country and who will defend our country. Ma'am, may breakdown po sa kung paano gagamitin yung money? Yung fund, may breakdown po? Saan mapupunta which PONDO fund go to this, to that? Eh, kung ano lang There is a joint uh, memo memorandum circular with regard to uh, confidential funds. So, nakalatag doon kung paano siya gagamitin. Nakalatag din doon kung paano siya i-liquidate. And, um, By its nature, it's a confidential fund so we cannot discuss kung paano siya ginagamit sa operations. So, Maraming salamat. Mm, so, it's really been, ano, nasagot na yan. It's uh, intertwined with national security. Napakahalaga na we mold our children, uh, we mold children who are patriotic children who will love our country and defend our country. So that's what. So that's what we are protecting uh, students from. Mo nakalimutan na po yata ni ni senator uh, Cheese Escudero na hindi po nag-uumpisa ang recruitment ng mga kabataan sa CPPNPA sa college kasi actually yun yung sinabi niya yun sinabi niya If you look at the data of the Armed Forces of the Philippines the numbers of the CPPNPA have been dwindling um so why is there a need to increase in order to protect our students from supposed recruitment you're talking about grade 1 to grade 12 ang alam ko ang pagpasok ng recruitment kung meron man ay nasa higher education institutions or sa college hindi naman sa elementary yan at high school. Kahit ang droga nasa college rin. Nasa nasa college rin yan marahil. Hindi sa elementary at high school at grade school. How can you How can you be sure? How sure are you, Senator? Cheese Escudero. Na walang nagkakaroon ng recruitment sa mga high. School? How sure are you? How sure are you na pati sa drugs ay eh wala na nakapasok sa mga high? School? Ha, are are you certain? Na wala kasi kung wala talaga, ba't may ganito pa. Army educates youth versus NPA recruit. 2022 lang yan, November 29, 2022. Ano pong sabi ng uh, PNA? The NOLCOM, Northern Luzon Command, has launched its National Security Awareness Drive for senior high school students in the region. Dubbed as University, University ah. Yeah. the project aims to raise awareness on the communist terrorist groups, strategies to draw in students and the youth sector, strengthen the reserve officers training corps, And recruit students to become peace and development advocate. Kasi eh, ang, ang feeling ko, hindi alam ni Senator Cheese Escudero ang nagaganap sa mga public school. Siyempre, pagbata ka, 16, uh, 15, 16, 17 years old. Hanggang 18 na pala, no? hanggang 18 na ngayon ang high school. So 15, 16, 17, 4 years. Siyempre, ano ka niyan? aware na aware ka. Nasa, nasa isip mo talaga ang kahirapan. Public school ka eh. Siyempre, di ka naman siguro ganun ka uh, kayaman kung sa public school ka naga. Public school ka. Alam mo yung pinagdadaanan mo araw-araw nakahirapan. Tapos, sa labas ng campus nyo, merong nagsasalita, naghahatak, nag invite Uy, di ba ano, di ba pareho tayong mahirap? Kung mo sa grupo natin, ipaglaban natin ang karapatan ng mga mahihirap? Siyempre, sa una, mahihiya-hiya pa si kuya or si ate yung nire-recruit. Kakaibiganin muna nila yan. Totropahin. Pag tropa na, anong gagawin? Tara, sama ka. Meron kaming, ano, meron kaming uh, activity. Banding-banding lang natin bilang kabataan. Sama ka sa amin. Doon tayo sa Menjola. Ipaglalaban natin ang karapatan natin bilang estudyante. Ipaglalaban natin ang karapatan natin sa libreng edukasyon. Siyempre, ikaw mahirap ka gusto mo yun. Gusto mo ng libreng edukasyon. Tapos, sasabihin pa sa'yo, ipaglalaban natin ang karapatan na. So, feeling mo, bayaning-bayani nga, diba? di ba? Hindi e sasama ka. Until you know it, nasa bundo ka na. Mga hindi yata alam ni Senator Cheese Escudero yan. Yung mga ganyang ganap. As early as high school. O, sasabihin niya, ang drag sa college lang pumapasok, how are, how sure are you? How sure are you? Eh marami nga tayong incidences eh, na mga kabataan, high school students who are into drugs already. Ganyan ang sistema niyan. Senator Cheese Escudero. Baka hindi mo lang po alam. Yung grade 1 hanggang grade 6, huwag na natin pag-usapan yan. Kasi sobrang bata niyan. Grade 1 to grade 6. 11, 12 years old. Grade 1, ilang taon lang yan. 5, 6 years old. Pwede pag-usapan yan. Bata pa talaga yan. Pero may mga may mga ganyan ng bata. nagra na eh. Yung mga batang hamog, lakas mag-rugby. No? Medyo, mga, medyo out of touch, no? Mukhang nasanay po tayo sa lifestyle ng ating uh, asawa. High profile model sa Paris. Kung saan-saan. Wala naman problema don Kasi Gano'ng problema sa pagmumodel eh. Aso nga lang, politiko ka sir. Senador ka. Dapat alam mo kung saan nanggagaling yung mga mas na, na nahihirapan sa ating bansa. Dapat alam mo kung saan sila nanggagaling. O sa sobrang lala ng recruitment, pati mga guro, na ng grupo sa Cagayan de Oro. O 2019 pa to. Sa Bukidnon, teachers in a school in malaybalay City, Bukidnon, have formed a group to combat alleged New People's Army recruitment in their school. Malaybalay City National Science High School. Alam niyo mga kutsero ah, etong mga CPP NPA na to, marunong silang pumili. Ano ba Ay, ng code. Etong mga NPA na to, marunong silang pumili ng mga estudyante recruit nila. Ang kukuhain nila yung mga estudyante na mga nasa National Science sa mga science high school, Pisay, Masay, eto, Malaybalay City National High School. Bakit? Eh sila yung mga matatalino eh. Sila yung may self-awareness. Sila yung alam nila yung nangyayari sa buhay nila at alam nila yung nangyayari sa mundo. Sila yung mga estudyante na, na conscious sila sa mga bagay na nakikita nila at kaya nila itong irrationalize. May nakita na ba kayong aktivista na medyo mahina-hina? Bihira. Karamihan sa kanila nasa UP, PUP, mga scholars, Matatalino mga bata. Kaso, nabola, na brainwash. Oh, yeah. Bakit? Kasi nga, aware sila sa kahirapan nila Doon sila nakukuha, doon sila nahuhuli sa kahirapan nila Malay-balay National High School oh. Science High School pa Hindi ito yung regular na public school lang Ito yung scholars ng city Scholars ng city to. Si Gagliotti, mahina-hina Well, totoo rin yan <laughs> Tsaka si Franz Castro, medyo mahina-hina Anyway, going back Ito pa, 2019, August 23 Preventative measure Army to deploy troops in schools versus NPA recruitment. Sa Panay naman, it already posted soldiers in West Visayas State University, Kalinog in Campus. Pansito, the school itself made the request. The schools mismo ang nagre-request TAPED. So sa so, pati mga high school. So Senator Cheese, mukhang kailangan natin ng ano, mukhang kailangan natin medyo bumababa tayo sa karanasan ng mga bata, ng mga mas ano mas uh, na ayo kong tawagin Laylayan kasi hindi naman nakakamp. Yung sa mga medyo ano, medyo mas kailangan ng pansin sa mga indigents natin. mga hindi na intindihan eh. Hindi lang 'yun. O sab sabihin na natin. Sabihin na natin na uh, let's be the devil's advocate. Na walang recruitment na nagaganap sa mga ano, sa mga bata sa high school. Sabihin natin gano. Devil's advocate lang. Ah, ba naman ay, nawala. Baka naman nakalimutan nyo na yung inatake ng NPA sa Masbate. Eto, mga bata talaga to. Eto yung mga grade 1 to grade 6. Mga bata talaga to. Ayan, no? Psychosocial first aid has already been provided to teachers, students, and residents affected by recent encounters between the government soldiers and the New People's Army in several towns of Masbate province. Nag-stress debriefing sila, oh. Bakit? Eh, nagbabarilan eh sa lugar. Andyan lang yung... Eh, sa loob sila ng classroom. 'Yung mga NPA nanjaan lang sa labas. Nagbabarilan sila kasi ah, naipagbakbakan kasama ng mga ano kalaban nila yung mga bata kanu mga bata natin sa army baka lang naman pati nga si vice presidente nagpunta doon eh VP Sara visit seven Masbate schools after NPA attack ito yung schools Palani Integrated School uh, Ginda Gindawahan Elementary School ano mga elementary school Locsoan Elementary School Arisgado Sevilleno High School Villa Hermosa Elementary School, sa Villa Hermosa National High School at Masbate National Comprehensive High School. Hindi nila kailangan ng intelligence at confidential funds. Paano mo po poprotektahan to? Sabihin natin, hindi natin pipigilan yung recruitment. Pero paano mo pipigilan tong mga NPA attack? Senator Cheese, paano mo ano? Paano mo poprotektahan yung mga kabataan diyan? Saan ka kukuha ng budget para mag-deploy ng mga sundalo sa mga paaralan na yan? kukunin sa budget ng DepEd o sa AF. Kapag sa DepEd, saan nila kukunin budget 'yan? Paano mo i 'yan sa iyong budget? Sige nga, senator, senator ano, cheese. Paano i-rationalize ng DepEd? May line item siya doon, allowance for army deployment in national high school. O di kinwestyon nyo agad, sasabihin nyo, but meron kayo ditong allowance for ano, for uh, um, army reinforcement in in high schools. Eh hindi naman kayo AFP di doon huhugutin yan sa so confidential Masbate class suspensions 140 schools affected Tingnan nyo yung abala na ginawa ng atake ng NPA sa Masbate Magpapaayos pa ng mga building yung mga tinamaan ng bala Kung may bata o may tao na tinamaan ng bala sa mga enkwentro sino magpapagamot doon Ito yung sinasabi ko mga kutsero na kapag sumisita tayo dapat maging makatotohanan tayo sa pagsita Ito pa Eto, 2020. Medyo matagal. NPA plan to burn DepEd IP school in Surigao Sur, foiled. Susunugin ng NPA. Yung ito na paaralan ng DepEd para sa mga patutubo, sa mga indigenous peoples natin. Buti na lang napigilan. Saan ka kukuha ng budget dito, Senator Cheese Escudero? Para pigilan. Paano mo makukuha yung intelligence na yan? Yung plano ng NPA na yan? Kung wala kang intelligence funds or confidential funds. The plan of the Communist New People's Army uh, to burn the newly built Department of Education Indigenous People's School in Surigao del Sur town of Lianga early Saturday morning was foiled by government forces. Dubbed as the School of Living Traditions, the school of the for the Manobo tribe in the area was built in early May this year and was completed last month. The Manobo tribal leaders in Lianga said the new Deb Ed School replaced the tribal Filipino program for Surigao del Trieste. Eto kasi, etong trips na to, mga kutsero, walang pinagkaiba yan sa Alcadeb at saka sa Salugpungan. NPA training area yan. Training school pala. NPA training school. So dahil, dahil tinanggal ito, etong trips na to, pinalitan itong DepEd school, ang gustong gawin ng DepEd, anang ano, ng NPA, sunugin yung DepEd school. Ganong katinde guys. O saan kukunin ng ano? Saan kukunin yung pondo niyan para makakuha ng intelligence tungkol diyan sa mga ganyang galaw ng CPP-NPA? Saan kukuha ng pondo, Senator Cheese Escudero? Sa AFP, sa DepEd? Saan kukuha ng pondo, Senator? Akala kasi nito kasi pinagkakalat nitong mga dilawang pink CPP na to. Na pork Uh, na pork barrel yon na pork funds yung pera na yung intelligence funds tsaka mga confidential funds hindi po yan pork may pinupuntahan po yan ang pinupuntahan po niyan ay para sa mga aktibidad na pumipigil na mga ng mga plano ng CPP NPA tulad nito tulad nito yan pumipigil sa mga aktibidades na yan at nagbibigay suporta sa mga nagiging biktima tulad nito yan yan yung mga yan NPA attacks na mga estudyante at mga paaralan. Tapos sasabihin ni Senator Cheese Escudero, "What are we protecting our students from? What? What the hell are you talking about?" Senator Cheese. At least kung may confidential, may CFIF funds ka na, doon na lang kukunin ni DepEd 'yan. Hindi na siya magpapagawa ng MOA or MOU between DepEd and Army and AFP. Tapos maghahatian pa sila sa pondo, etc. Eh, ganun din naman ang ending. Since when? Since when did our senators did not care about the safety of our children? What are we protecting our students from? Kaya ako mga kutsero, ayoko ipagkatiwala. Ako, I'm really against government interfering with how I raise my child. Because of government people like this. Tapos para sa bayan, para sa bayan. Don't give us that B. Hindi lang sa ano, hindi lang sa NPA illegal drugs, groomers, mga teacher na groomer. Hindi nyo na nga kayang bantayan yung mga anak namin sa labas ng paaralan. Eh. Ayaw nyo pang bantayan sa loob. Kaya nga sinabi ni Senat ni Senator, ni VP Sara, national security is intertwined with education. Yun po ang halaga niya. Yun po ang rasyonal niya. National security is intertwined with education. Dahil kapag na-recruit yan sa CPP, NPA, o sa kahit anong terrorist group, kalaban na agad ng gobyerno. Pag nasaktan yan dahil merong mga masasamang loob tulad ng mga teroristang grupo na gagawa ng gulo malapit sa mga paaralan, talo agad ang bansa kasi sila yung kinabukasan natin. I hope our government officials would get, would get off their high horses, would get out of their ivory towers, and start looking at, at what really uh makes the philippine society move wala nakakulong sila sa mga mansyon nila eh. nakakulong sila sa mga mansyon nila sa loob ng mga exclusive villages nila na bago ka makapasok hindi pwedeng kahit anong ID lang kailangan lisensya ang iriiaano mo ibibigay mo Pinupwersa ka pang labagin ng batas kapag nasa loob ka ng village nila shout out sa ayala alabang <laughs> sila nang sila na lang yata yung ganun last i heard pero matagal na yun. Tapos Marinas Village, di ba? Ganyan. Iwang ka lisensya. Lisensya, hindi pwedeng kahit anong ID. Lisensya. Ayan, tulad yan. Mga miyembro ng ACT teachers. Sila mismo. Miyembro ng CBP, NPA, NDF. Intelligence funds or not. I actually, I don't really, I don't really mind kung may intelligence funds si, Sena, si VP Sara or wala. Ang concern ko, yung mga ano mga bata. Ngayon, kung ang pagkakaroon ng intelligence funds at ang pagtamang paggamit nito, tulad sa mga na nabanggit natin kanina, ang paraan para ma-secure natin ang kinabukasan ng mga kabataan natin, ah, gawin na natin yan kahit bukas. So, hanggang dito lang po muna tayo for today. Please don't forget to like, share, and subscribe sa ating Coach Jared YouTube channel. And um, God bless all of you and I'll see you in our next Coach live stream! Bye everyone. See you next time. Alright, bye. Ano ba yun? Masyadong active. Alright, tara, tara. Oh, bye!